Magandang araw mga kalabs! Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng UBE bar bread. And here are the ingredients! Ngayon, umpisahan na natin ang paggawa natin ng UBE bar bread. So, ilagay natin itong tubig. Ilagay natin yung sugar, yung ating salt, yung ating UBE essence, yung ating UBE powder, at atin lang siyang halu-haluin hanggang sa matunaw natin yung sugar. Yung ating vegetable shortening, and atin siyang haluin ulit. Lagay na po natin yung ating flour. Ilagay na rin natin yung ating baking powder. Atin na ulit siyang halu-haluin hanggang ma-distribute lahat ng ingredients natin. Sa mag-well combined yung ating mga ingredients. So this time mga kalabs, gagamit tayo ng ating kamay, and make it sure na naghugas tayo ng ating kamay. Mamasahin natin ito gamit yung ating kamay. Continuous lang natin ito hanggang sa makuha natin yung tamang texture ng ating dough. So, ito mga kalabs, ito na yung tamang texture ng ating dough. Para na siyang clay. Para siyang play-doh. So, atin na itong ilagay sa ating baking pan. So, yung ating baking pan naman, kailangan yung medyo malalim na baking pan yung ating gagamitin. So, i-grease lang natin ito ng lard or ng shortening or ng butter para hindi dumikit yung ating tinapay or yung ating UBE bar. So, ilagay na natin dito sa ating baking pan. So, taparin lang natin siya. Pantayin natin siya. So, ito na mga kalabs. Napantay na po natin na ilagay natin yung ating dough sa ating baking pan. I-bake po natin ito sa preheated oven natin na 170 degrees Celsius sa loob ng 20 to 30 minutes. So, tara na, i-bake na po natin. So, ngayon, habang nakasalang yung ating UBE bar, atin na munang gagawin yung kanyang syrup. So, ang ating unang gagawin ay paghalu-haluin lang natin yung mga sangkap. Water, yung ating evaporated milk, yung ating sugar, at yung ating UBE essence. Syrup, hindi na ako naglagay ng food coloring kasi yung ating UBE flavor meron na siyang color. So, enough na po yun para maging purple yung ating UBE bar. So, ito mga kalabs, halu-haluin lang natin ito hanggang sa tunaw yung sugar. Ito mga kalabs, natunaw na yung sugar natin.
Ngayon, isasalang na natin ito sa apoy hanggang sa kumulo. At kapag kumulo na, tatanggalin natin sa apoy at palamigin para sa ating UBE bar. Labs, kumukulo na ito. So, atin na itong tanggalin sa apoy at ating palalamigin. Isit aside muna natin ito hanggang sa lumamig at hanggang sa lumambing na rin yung ating UBE bar. So, after 20 minutes mga kalabs, ito na yung ating na-bake na UBE bar. So, atin na muna itong palalamigin at kapag lumamig na siya, tatanggalin natin siya sa baking pan at atin na siyang slice. So, ito na mga kalabs, kanina natanggalan natin siya sa tray. So, hinati natin siya sa 4 na hati. Bawat hati na yun, yung 1/4 portion ng ating tinapay, ng ating UBE bread, atin din siyang ihiwain. So, pakita ko muna sa inyo ito. So, ito. Pagawa tayo ng 8 sa isang 1/4 part ng ating tinapay. So, yun mga kalabs, hinati natin siya sa 4. So, ngayon, yung bawat 1/4 na yun, tanggalan natin ng gilid. Ito, yung matigas. Ito yung matigas, tanggalin natin. Tanggalin natin siya. At hatiin ulit natin siya sa 2. Isang hatiin sa 2 na yon, hatiin ulit natin sa 4. So, gagawin lang natin yun hanggang sa maubos natin hiwa o slice yung ating mga UBE bread. So, ito na mga kalabs, ito na yung na-slice natin na UBE bar bread. So, ang ating gagawin na naman ulit, atin na siyang i-dip sa ating syrup at i-roll natin siya sa desiccated coconut. So, ito na mga kalabs. Nag-cool down completely na po yung ating UBE bar at saka yung ating UBE syrup. So, ngayon, atin na siyang i-dip dito. Yung ating UBE bar, i-dip natin sa ating UBE syrup. Tapos, i-roll natin sa ating desiccated coconut. So, yung ating gagawin ay mabilisan lang kasi hindi pwedeng ibabad natin itong ating UBE bar sa ating syrup kasi lalambot siya at saka malulusaw. So, yun na po mga kalabs, kaya kailangan natin gumamit ng ating mga kamay. So, malinis naman itong aking kamay. So, umpisahan na po natin mga kalabs. After dipping sa ating UBE syrup at saka after nating kinoat sa ating desiccated coconut, ito na mga kalabs yung ating UBE bar, yung ating MILKY UBE bar. So mga kalabs, tikman na po natin. Yan, look. Yan, tikman na po natin mga kalabs. Sarap. Sarap sa mga kalabs. Para bumalik ako sa pagkabata kasi itong lagi kong binabaho sa school. Binibili namin dun sa tindahan sa kapitbahay namin. Sarap. Lasang-lasa mo talaga yung ube. Masarap siya mga kalabs. Sarap talaga. So yun mga kalabs, kapag nagustuhan nyo ang video na ito, please give me a thumbs up. At kapag ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell
para updated kayo sa mga yummy recipes pang aking gagawin. Sa dulo nito, yung recipe natin. So mga kalabs, paano ba yan? Magkakape muna ako with this MILKY UBE bar. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!